Ito na mga idol, may bagong import na ang Converse Fiber Xers para sa paparating na PBA Commissioners ko. Walang iba kundi ang 6'8 center power forward na si Chek Diallo. Well, na-draft nga si Diallo noong 2016 NBA draft bilang second round 33rd pick ng Los Angeles Clippers. Though ang Clippers ang nag-draft sa kanya, mas tumagal ito sa New Orleans Pelicans mula 2016 hanggang 2019 na natili ng isang taon sa Phoenix Suns at huling naglaro para sa Detroit Pistons. Nakasama din ni Matthew Wright sa Kyoto Hanare sa Japan D-League. Hindi na masyadong consistent ang scoring ni Diallo pero maasahan mo ito sa depensa at rebounds. 28 years old pa lamang ito kaya palag-palag pa. Ngayong araw asahang lalapag sa bansa si Diallo at asahang makapag-practice na ito kasama ang Converge. Samantala, nagretiro na ang 36 years old Miralco Bolts import Allen Durham sa basketball. Gusto no Durham na naman ni Dorham na mag-focus sa kanyang pamilya lalo na sa kanyang dalawang anak. Kinumpirma ito mismo ni Coach Luigi Trillo sa kasagsagan ng kanilang send-off party. Well, naging three-time PBA best import si Durham, One-time B-League champion, one-time B-League finals MVP. Well, bago man pumasok si Ronte Hollis Jefferson sa PBA, ay si Durham na ang dating katunggali noon ni Justin Brownlee. Samantala, tiwala naman si Coach Chot Reyes na hindi nila paabutin sa Game 7 ang serye sa pagitan ng Barangay Ginebra kontra sa Token Tex. Matapos masungkit ng TNT ang panalo sa Game 1, ay nagpahayag agad si Coach Chot Reyes na susubukan umano nilang tapusin sa Game 6 ang laban. Pero inamin ni Coach Chot na hindi ganoon kadaling talunin ng Barangay Ginebra, malaki umano ang tiwala niya na makakahanap ang kay kaibigan ng solusyon upang makabawi sa game 2. Gusto umano nilang pigilan ang outside shooting ng Henebra tulad noong ginawa nila sa game 1 na kung saan ay nakapagtala lamang ito ng 2 out of 21 ang Henebra sa three point area. Inamin ni coach Chot Reyes na pinaghandaan no mano nila ang posibleng adjustment na gagawin ng Barangay Hanebra sa kanilang muling pagharap sa game 2 mamaya.